Magandang umaga po mga kaibigan. Salamat po sa inyong mga suporta at ako'y mag-e-end na po ng aking live stream. Nag-update lamang po ako. Maraming salamat. Agyaman na Kabsat, Itnagak Mix TV, Bet Madayag, Imelda Dumlao. Maraming po salamat sa inyo sa inyong pagsuporta sa aking live stream. Sis Supertinang, Sis Chona, maraming salamat. Wong mo, my friend in Indonesia, thank you very much for visiting my live stream, and may God bless us all. Goodbye everyone.